A few moments later. Good morning, guys. Nanilig na papa si mama. Morning guys. May tabangan og silhig kay aron dali ang human. Kay grabing silhigan lang sa mga natad. Gapon ning haguros maghangin. Di man kadaag ang silhig. Ako sa'y mag-vlog nun, guys. Ito video mo si mga papa, guys. Dahil mga iring, guys, naglumbay ka nagatang isda. Sunog na. Ngalaga na. Ay, guys, mazal man og bundak meron. Gihapon kaning uwan pero arara mang hinadya. Angat-angat ra magawan guys, papatay ra sagbot ug samot. Ito na ko guys. Ken. Alisa. Ito na me. Kuya Ken mo yung nagdigam mo guys. Ito na me Kuya Ken. Bye-bye. Amping na ni. Dali lang ko papa. Uy, na may uling imong antang. Hala, ginubughang anak na kauling. Halo, sa tawag nagdigam mo. Dali ra mas papa. Di sa may magdigam mo kada buntag. Kuya Kel, toon man ang tapos buhiin. Marami guys. Nakits na rin mo. Namitag lang ang tinanong ko isa. Nabuni na. Dari, patanong mo niya. Sayang ang likit. Ano ko ang tao? Matanong niya. Dali. Guys. Ang anak mo ba? Ayo. Balik sa sapapan. Good morning! Nagatang-atang man dahin taon. Sulit ko balik sa portahan. Pagkawas ni mo, kita na sa nanata. Sige, sa kuwat nga mabri. Ay, tabangan yun ako na yung among batang kamato. Uy, saan na rin naman ikabutan. Dan. Good morning! Good morning! Good morning, kalakaton! Sasa? Naglaag na mo? Naglaag naman din sila. Ha? Grabe. Oy, laaga naman din eh. Mga antan yung saging. Buhay ko ka. Nga, ligod ko. Saging kinapas. Naanta. Ang humutang yung namus. Humut yung butang ng luya o sibuyas. Butang na papagambay. Ang guwang kago. Salamat dahil danis naghatag. Pinit. Thank you. Classmate. Suon na to sa itong naghatag na magbutin. Matong na mga classmate na dahil sa gilid. Damiin. Gilo. Dami ka. Sorry kay gilo. Alam mo yung pamati yung isang kaligo. Fresh na fresh. Fresh ko. Pamati ka. Yummy. Nga naman sila, mga Majuli, si Tiri. Tiri pa naligo, si Mama Juli.
Ito yung dog ni baby kaya ito. Mas baby dahil ito. Pantak ko na ito, baby. Ako duty ug adlaw. Ug gabi duty Julie. Kaya man magsilbig kaming duha magdengan. Parehas may mga lipeng, may mga tuog. Ug gabi no nakatuog no to. Kung tayo si baby. Matuog man. Namumatala man sa mga baby. Nang ako mo'y adlaw, bantay. Dati Julie mo'y tuog ug adlaw. Manta. Wala ko na rin akong saging. Labo. Marami. Hindi na natin yung kasi bigyan ko. Tara. Citi rin nawan ang kwarta. Yeah. Sabahan mo siguro mo. Makagaba na yung anak. Hilabitag di atong hilabitan. Ako yung gabas. Katasaan. Samot ka na di malas ng buhi. Ang mga taong kawatan. Binadilang hinagaan. Kaya yung gaba. Hindi na mo lambos lang kaya buhi niya mo asin sumasisal pa ng kamo. Gaba na may nagdaghan. Mga si maglabot. Ginaw na yung antigo ni Dja. Kaya ba may dazang ko galing na lagi sa isang buhat. Yes na. Ano ba yung maglabot nun? Hindi man manarbaho. Basket man ang lawas. Hindi sa akin pala kajag paningkamot na nga ng klase hastaw at mga ngawat nagregas siya. Yes no? Managras siya puro na di malas. Okay. Manigyan guys lami mo gasto o pagpang pinatuan ni mong singot. Yes no? Manigyan ko eh. May sanggala. Nakalimtan. Kalimtan na kitang sanggatoy. Hanggang hinagmay kita basta tinuan o pinatuan yung singat kay lami gastuson nga pati nga punta nga di dali mahurot basta kang kwarta nga pinaspasan ng mga wat na mangilan madyaw at kabaw kasi nga pagdaw ng kotaha malasin pa ta di malasin pa dalang mo gasto yes no wala yung mga labot hindi atang sapi agaba hindi magsaba yung kamot po bastog manalawas yes no may grasya ng taong kawatan nasa yung gas baby may tagas ng tampok lahat kawas ka ng lamlag hanggang po isag ng akin pag maadyo
Ano ka rin sama di isang nabi isang bergerak isang mata. Uy. Hindi na tugas ni Agi. Hindi pa ang shot so ang ada di sama Kemana bikin ko guys. Nagpanghadlok ko sa sabat ay isang ko ang hindi na makapagod. Parang nagkatip-tip pa tayo. Nagkajang di ay maabot. Nagkasama nagkajang now, hindi pangligid din sa damat na kan samad lang tayo na pagkasuto ko. Mas hindi ka bukang kasama na. Sige. Dali na pa. Hindi si Dex naman ng buko ang butang.